Welcome back mga ka-art! For today's video ay meron tayong balloon arrangement. Kaya samahan nyo ako. Let's go mga ka-art! Woo! Pare, di pa ba tapos? Maglilinis pa ako eh. Sige, balik na lang ako. Pare, bilisan na natin. Baka bumalik na yung maglilinis eh. Di ko na alam ang gagawin ko, natataranta na tuloy ako.
2,000 years later. Okay mga ka-art, so natapos na natin ang ating simple balloon arrangement. Kaya kung di ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. And thank you for watching. God bless us all.